sa Maynila. Malaking tulong po. Hello Manong, ikaw po yung binigyan ni di ba, regalo ni Sir Tolpo? Hindi, si Mayor Isko Moreno. Ay, Mayor Isko Moreno, pinatawag po kayo, di ba? Ikaw yung namimigay ng libreng taho, di po ba? Opo. Ayun oh. Ang liit talaga ng mundo no, nagkita tayo dito kuya. Bakit po kayo namimigay kuya ng libreng taho? Kasi para po maubos, makauwi na agad ako para Paano po yun? Wala kayong kikitain. bangalan na po yung Lord. O yun po, napakagaling. Tama po yung ginagawa niyo kuya. May blessing po darating sa inyo. Babalik ni Lord yung mga ginagawa niyo. Siya po si kuya, ano po pangalan niyo? Jimmy Kuno. Jimmy Kunot. Kunos. Konos. Siya po yung... Jimmy Kuno. Siya. Ito lang. Hindi, nanlilibre talaga si kuya ng taho. Siya ang nagbayaran sa TV. Pinatawag siya ni Mayor Isko Moreno kasi binigyan siya ng... Ano pang binigay sa inyo ni Mayor Isko Moreno? Magkano po? 10,000. 10,000, biruin nyo po. Doble-doble ang binigay sa inyo. Kasi namimigay yan, nakita ko yan, namimigay yan doon sa sa mga bus, ay mga taxi driver. Namimigay siya doon sa mga taxi driver na nakaparada. Kahit na namimigay ng libreng taho. Yun si kuya, namimigay siya ng libreng taho. Diba napakabait po ni kuya? Ito yung mga dapat tularan. Yung mga ganito kabuting tao. Kahit ganun siya kahirap, pero tumutulong pa rin siya sa kapwa niya. Dapat ganun. Yung aking pagsasalita, nahirapan na po ako pagsasalita. Yun po siya, mga kabibi. Naglilibre talaga siya ng taho. Kunin nyo na yan, nililibre kayo ni kuya eh. Oo. Ay, bumabalik sa kanyang blessing. Kunin nyo na. Kunin nyo na, libre lang yan. Yan ang nagbayaran. Namimigay talaga siya ng taho. Binayaran pa rin. Kunin mo kuya, pag binayaran ka kuya, okay lang yun. Kahit magkano lang, Sige na, kunin nyo na. Kahit tag 5 piso kasi hindi nyo naman mabili ng 5 piso eh. Yung nakapila nga ng mga FX driver doon, binibigyan niya, dami nun. Libre lang yun. Walang bayad. Dito talaga siya sa Luneta eh. Napunta po na 700 na ang pamasahe. Napakahirap po kumita. Quezon City pa siya eh. Pinahanap siya ni Isko Moreno. Ang Kalayaan. Ang layo na pinagtitindahan niya, Manila pa. Nagbabay ka na lang. Opo. Dati po nagpapasaan. Ito Ayan po siya, nasa siya, Balita. Araw-araw ako may maintenance na gamot. Halos din ako makainom ng gamot. Halos May din ako maintenance pa pala kayo kuya. dahil sa ganun sitwasyon. Ang masaklap pa, sa jeep na lang din ngayon tumutuloy si Tikman ko lang Salamat kuya, ako busog po ako. Salamat po na marami. God bless you po. bahay dahil sa Busog ako, kumain kami. Salamat po sa libreng taho. Pagpalain po kayo ng Diyos. Maraming salamat. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along? Much later. Hahanapin kita ulit dito sa Luneta. Ayan na siya. Lakad-lakad na kami pa uwi mga kabibi. Medyo tumataas na yung araw. Alas 8 na. Kaya medyo pa uwi na kami. Lakad-lakad na muna pa uwi. Lakad lang kasi masarap maglakad. Masarap maglakad pag umaga. Kasi parang exercise na rin to eh. Ando na po si Kuya magtataho. Yung nag-viral po siya sa social media dahil namimigay siya ng taho. Ayun na po siya oh. Umalis na siya. Hanapin kita kuya. Balang araw pag ako mayaman na. Hanapin kita at bibigyan kita ng pabuya. Napakabuti niya po mga kabebe. Kahit na mahirap lang siya, namimigay siya. Nanglilibre siya ng taho.
ginagawa mo? Ginagawa mo? Move outside your head. Now or never. Strong in every step. Give me a sign. Hitting the mark. Take to the sky. And I feel this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to